Then ito, hati-hatiin pa. Oo, malalaki pala yun. So, kuha ka ng ano, ilagay natin ito lahat kasi wala nang ano dito. Oops. Sarap niyan, guys. What is this? Cheese. Okay. Then, lagay natin. Parsley. So, ang gagawin mo lang dito is, tanggalin mo lang to. Then, gayatin mo. Mapapansin nyo, ayan. Oh, no! Ganito natin. Ganito natin yung lettuce. Dalawa pa. Ito yung pinaka-paborito guys na dito sa Middle East. Sarap talaga kung papipiliin mo. More on ano, salata. Yung kind of salata. Pero gusto ko yung ganito. Yung lettuce. Kaya kung sinong gusto kumain din ng lettuce, ay hindi ko sa salata. So ito kung ano kung kaya lang nila ang tawagin nila. Lalagay ko yung contact number ko sa Party as DJ.